Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Facundo. Taong 1963, Timbaban, Aklan. Kilalang mamumundok si Facundo sa kanilang lugar. Nakatira siya noon sa paanan ng bundok, subalit napakadalang lamang niyang maabutan sa kanyang mismong tahanan. Hindi kasi siya gaanong nalalagi sa lugar na yon. Parati niyang inilalaan ang kanyang oras sa paghahanap ng mga panyawan. Para sa mga hindi nakakaalam, yon ang tawag ng baging ng makabuhay sa kanilang lugar. Kalakip ng ginagawa niyang panunulo ay ang pangunguha niya ng mga ganoong uri ng baging. Makalimutan na niya ang lahat, wag lang yung baging na yon. Gabi-gabi kasi, importante ito para sa kanila, lalo pat ang lugar nila sa Timbaban, daanan ng mga aswang na gabi-gabing nanginginain sa mga karatig baryo. Hindi yon tumitigil sa kanilang lugar dahil sa mga panyawang isinasabit nila tuwing sumasapit ang takip silim. Nakaugalian na nilang magsabit ng panyawan sa labas ng pinto nila tuwing gabi para hindi sila mapagdiskitahan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Maaaring isipin nyo na mas mainam na magtanim na lamang sila ng panyawan sa kanilang lugar, pero naniniwala sila Facundo, mas mapait ang panyawan na nakikita sa mga bundok. Kapag mas mapait, mas nilulubayan yon ng mga aswang. Isa yon sa mga dahilan kung bakit araw-araw naghihikaw siyang pumanhik sa mga masusukal na parte ng gubat. Dahil sa siya lang din ang nag-iisang tao sa kanilang lugar na mayroong oras para kumuha nito, kaya na may karamihan sa kanilang mga kababaryo, siya ang hinihintay pagtungtong ng 5:00 ng hapon. Isang beses lang sa 2 araw kung mamahagi si Facundo ng baging ng panyawan. Wala naman siyang hinihintay na kapalit, basta ang nais niya lang mangyari, maging ligtas ang karamihan sa kanila. Prioridad niya ang mga buntis at yung mga babaeng merong inaalagaang anak na nasa edad 2 hanggang 5 taong gulang. Dahil sa ganoong pag-uugali ni Facundo, maraming kababaryo niya ang taus-pusong nagbibigay sa kanya ng donasyon. Ayaw naman niyang tumanggap ng pera, kaya idinadaan na lamang nito ang kanilang pagtulong sa pamamagitan ng pagbigay sa kanya ng bigas at iba pa niyang pangangailangan sa araw-araw. Magmula noon, hindi na niya prinoblema pa ang kanyang makakain. Sa loob ng halos 13 taon na pangunguha niya ng panyawan, maraming lugar na siyang napuntahan na hindi pa nararating ng karamihan. Hindi na rin mabilang ang kanyang karanasan laban sa mga nilalang na naninirahan sa bundok, kagaya ng tamawo at mga laman lupa. Pero ang palaging nagpapataas ng balahibo noon ni Facundo ay yung mga hindi inaasahang inkwentro sa pangkat ng mga aswang na naghahanap ng mga makakain sa bundok. Ayon sa kanya, makasalubong na niya ang lahat ng nilalang, wag lang ang mga aswang. Dahil kasi sa ginagawa niya, maraming beses na siyang pinagbantaan ng mga ito. Gayunpaman, hindi pa rin siya nagpapatinag, lalo pat ang iniisip niya ang kabutihan ng nakararami. Sa ilang beses niya nang natakasan ang tiyak na panganib, natuto nang gumawa si Facundo ng mga pangontra na bunga lamang ng kanyang karanasan at sariling paniniwala. Noong una, ang tanging ginagamit niya lamang pansangga ay yung kaperasong panyawan na binabalutan niya ng buhok ng karnero tapos tinatali naman niya ng sinulid na pula.
Matagal niya na yung pagmamayari at ni minsan hindi pa siya nito tinalikuran. Sa dinami-rami ng mga panyawang kanyang nakukuha, tanging ang kapiranggot lamang na bagay na yon ang tila bang hindi nawawala ng bisa. Maraming beses na din niya yung ipinakita sa mga albularyo na siya namang pinatotohanan ng mga ito. Bagaman hindi yun isang uri ng mutya, malakas ang kutob ng mga albularyo na espesyalang panyawan na ginawa niyang pangontra. Kahit kasi anong tuyot na nito, naglalabas pa rin yon ng napakapait na dagta. Para sa kanila, sapat na yung basihan na meron yung baspas ng diwata na nangangalaga sa panyawan. Noong una, ipinagsawalang bahala naman niya ito, pero ilang buwan pa noon ang lumipas, unti-unti na siyang nakakapansin ng kakaiba sa parte ng gubat na pinagkukuhanan niya ng baging ng panyawan. Magtatanghali na noon nang umakyat si Pakundo sa bundok. Bitbit ang kanyang gulok, matyaga naman niyang tinahak ang paana ng mga bundok hanggang sa hindi naglaon, narating na niya ang parte ng gubat na merong makipot na ilog sa tabi nito. Ang mga punong nabubuhay sa pangpang ng ilog na yon, angkop na pamuhayan ng mga baging ng panyawan. Dahil sa layo ng kanyang nilakbay, minabuti naman niya roong magpahinga muna habang pinagmamasdan ang napakagandang paligid. Kahit nag-iisa lang si Pakundo sa lugar na yon, ni minsan hindi siya nakaramdam ng panganib na dulot ng mga nilalang na payapang namumuhay sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, nang marating na niya ang lugar, meron siyang nakitang isang bata sa ilog nakaupo sa pinakagitna nitong bahagi. Pagsilay naman niya rito, inakala niyang naliligo lang ito, pero nang mapagtanto naman niyang napakalayo ng lugar na yon sa baryo, doon niya na yun napagpasyahang lapitan. "Uy, bata, anong ginagawa mo dyan? Sino ang kasama mo? Tsaka, bakit nag-iisa ka rito?" Tanong ni Pakundo habang naglalakad. Nang marinig naman ng bata ang kanyang sinabi, agad naman yung napatingin sa kanya, subalit hindi kalaunay muli din itong ibinaling ang paningin nito sa kasalukuyan nitong ginagawa. Paglapit naman doon ni Pakundo, doon niya nasipat na meron pala yung hinihiwang isda na maaari namang nahuli nito sa sapa. Sa kanyang pagmamasid, pansin naman niya noon na hindi nakakahiwa ng balat ng isda ang hawak nitong kutsilyo. Ngunit, nang akmang tutulungan niya na ito, bigla naman siyang pinigilan ng batang yon habang nagwiwika sa kanya ng, "Marunong kumilala ang mga patalim ng dalisay at hindi dalisay. Sa tingin mo, ano ang dahilan kung bakit hindi nahihiwa ang isdang ito? Pagmasdan mong mabuti, Pakundo, kung ano ang gagawin ko." Matapos naman itong makapagsalita, laking gulat na lamang niya nang walang pagdadalawang isip naman itong hiniwa ang batong pinaglalagyan nito ng isda. Paglapat ng talim ng hawak nitong kutsilyo, laking gulat na lamang niya nang mahiwa nito ang batong yon na parabang isang mantikilya. Sa sobrang talas din ng kutsilyo, ultimo ang tubig na umaagos sa ilog na yon ay nagawa nitong mahati sa gitna. Nang magawa na yun ng bata, dahan-dahan naman yung tumayo habang nakangiting iniaabot sa kanya ang hawak nitong patalim. Pagkuha naman ni Pakundo sa bagay na yon, sa harapan niya mismo, naging isa itong pusang puti na nakalutang sa tubig. Ang kutsilyo ring hawak-hawak niya, bigla namang naglaho sa mga kamay niya at sa isang iglap, doon niya nakita ang maliit na peraso ng tuyot na panyawan.
Sa unang tingin, aakalain mong patay na ang panyawang yon. Pero kapag pinagmasdan mo yon ng maigi, masisipat mo ang tila bang pagtibok nito. Matapos naman niya yung masilayan, mabilis namang tumakbo papalayo ang pusang puti, habang masaya yung nakikipag-usap sa isip niya. Ayon sa nilalang, panatilihin niyang nakadikit sa kanyang katawan ang panyawang yon kung ayaw niyang merong masamang mangyari sa kanya. Dagdag pa nito na, kaya siya nito tinulungan ay dahil sa meron yung naaamoy na panganib sa hinaharap ni Pakundo. Bago naman tuluyang maglaho ang tinig na yon, maigi naman siya nitong inabisuhan ukol sa kakayahan ng mutya ng panyawan na kanyang pag-aari. Tandaan mo, Pakundo, maraming kakayahan ng panyawang yan. Lahat ng nilalang na kalaban mo, madali mo silang mapapasuko. Palagi mong tandaan na ang dagta ng panyawan isang walang lunas na lason para sa kanila. Wika ng unti-unting naglalahong tinig sa kanyang isipan. Maya-maya pa, nang mailahad na yon ng nilalang, bigla naman niyang naramdaman ang paghangin ng napakalakas at kasabay nito ang pagbalik ng katahimikan sa buong paligid. Dahil sa mga pangyayaring yon, halos nanatiling tulala naman si Pakundo, maiging pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Ilang oras pa ang lumipas, nang medyo bumalik na sa normal ang kanyang wisyo, dali-dali naman siyang tumungo sa pangpang ng ilog para manguha ng baging. Sa pagsapit naman noon ng 3:00 ng hapon, kasalukuyan na nga niyang tinatahak ang daan pabalik ng baryo. Sa pagdating naman niya sa lugar, doon bumungad sa kanya yung mga kababaryo niyang kanina pang naghihintay. Nang maibaba na niya ang sako niyang dala, dali-dali naman yung lumapit para kumuha na ng mga pangontra. Si Pakundo naman noon, naupo na lamang sa tabi ng sako, hinihintay na maubos ang kanyang dala. Hindi naglaon, nang maibigay niya na yon sa mga kababaryo niya, minabuti naman niyang tumayo para umuwi na. Kinagabihan, payapa naman siyang nagpahinga sa labas ng kanyang pamamahay. Hindi pa man noon gaanong lumalalim ang gabi, kung kaya't hindi pa siya gaanong nababahala. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nagdesisyon na nga siya noong pumasok dahil sa iilang mga hayop na kanyang nasisipat sa labas ng kanyang pamamahay. Bagaman alam niyang aswang ang mga nilalang na yon, pinili na lamang niyang magpatay mali siya nang sa gayoy makaiwas. Akala ni Pakundo, isang pangkaraniwang gabi lamang yon para sa kanya. Pero habang nasa kasagsagan na siya noon ng pamamahinga, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang pag-init ng panyawan na ibinigay ng bata. Nagkataon naman noong nakalapat yun sa kanyang dibdib, kaya na may dali-dali niya yung hinawakan, sabay patong nito sa kanyang higaan. Matapos naman niya yung gawin, umupo na muna siya pansamantala para magpahangin. Maya-maya pa, doon na niya inumpisahang pakiramdaman ng buong paligid dahil ang buong akala niya 5:00 na ng madaling araw. Subalit, nang mapansin naman niyang napakadilim pa, dali-dali naman siyang humiga para matulog. Nang akmang ipipikit na ni Pakundo ang kanyang mga mata, muli na naman siyang nagising dahil sa sigaw ng iilang tao sa labas ng bahay niya. Nang marinig naman niya ang sinisigaw ng mga ito, agad naman niya yung nilapitan, bit-bit ang panyawang ibinigay sa kanya. Nang marating na niya ang pinto, walang takot naman niya yung binuksan,
kung saan doon bumungad sa kanya ang 5 kalalakihang may nanlilisik na mga mata. Pwede ba kaming makiinom? Bungad na wika sa kanya ng isa sa mga ito. Matapos naman yung marinig ni Facundo, agad naman siyang tumango, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Kahit alam niyang aswang ang mga nilalang na yon, pinili niyang sumunod sa nais nitong mangyari upang masubukan ang tanga niyang mutya ng panyawan. Ayon sa kanya, niyaya niya pang pumasok ang mga nilalang na yon sa loob ng bahay niya, pero nakapagtatakang nananatili lang yon sa labas. Pagbalik naman niya sa kinaroroonan ng mga ito, agad naman niyang iniabot ang pitsil at isang baso. Naglagay din siya ng gasera sa gilid ng pinto para naman kahit papaano makilala niya ang mga panauhing yon. Makalipas pa ang ilang minuto, matapos naman itong uminom, dali-dali naman yung nagpaalam sa kanya. Nang mapagtanto naman niyang aalis na ito, sinubukan niya pa yung pigilan, subalit hindi na siya nito pinakinggan. Paglayo ng mga nilalang na yon, dali-dali naman niyang sinarado ang pinto habang patuloy na pinakikiramdaman ang buong paligid. Nang mapansin naman niyang nakalayo na ang mga ito, agad naman niyang kinuha ang piraso ng panyawan sabay lubog nito sa pitsil na hawak-hawak niya. Segundo lang noon ang dumaan, meron siyang narinig na malalakas na pag-atungal di kalayuan sa kanyang pamamahay. Yung iilan sa mga ito, halos sumpain na ang kanyang pangalan bago yun nawala ng tinig. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang sumilip sa siwang ng pinto upang malaman kung ano ang nangyayari sa labas. Pagsilay niya sa unahang bahagi ng bakod ng bahay niya, doon niya nasipat ang 5 panauhin na kaluhod habang nakatingala. Noong una, inakala niyang meron yung ginagawang ritual, pero nang masipat niya ang isa sa mga ito na bigla na lamang nabuwal, doon na siya nagkaroon ng pagdududa. Walang sabi-sabi, agad naman niyang kinuha ang gasera sabay bukas ng pinto ng bahay niya. Pagdating niya sa kinaroroonan ng mga nilalang na yon, ay yung mga lumuluwanan nitong mga mata. Kitang-kita na rin niya ang bawat ugat ng mga nilalang dahil sa lila nitong kulay. Maya-maya pa, pasimple naman niya yung hinawakan para kumpirmahin kung may buhay pa ba yun o wala na. Nang maramdaman naman niyang wala na yung pulso, agad naman siyang napatras ng ilang metro dahil sa kanyang takot. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, saksing buhay siya kung papaano lamunin ng lupa ang katawan ng mga nilalang na yon. Ayon kay Facundo, minuto lamang noon ang dumaan nang maagnas na ang mga ito hanggang sa kalansay na lamang ang natira sa katawan nila. Dahil sa mga nangyari, minabuti naman niyang likumin ang mga buto nito para ilibing. Medyo nababahala rin kasi noon si Facundo sa kadahilanang ano na lang ang sasabihin ng kanyang mga kababaryo kung sakali mang makita nito ang mga kalansay na yon. Kinabukasan, hindi na muna siya pumanhik ng bundok. Bukang liwayway pa lamang, nasa bukana na siya ng gubat, abalang-abala sa paghuhukay ng libingan. Halos inabot na siya ng tanghali sa lugar na yon bago niya tuluyang maisakatuparan ang nais niyang mangyari. Sa pagsapit naman ng hapon noong mismong araw, naglilibot-libot si Facundo sa kanilang lugar para alamin ang kasalukuyang kalagayan ng iilan sa kanyang mga kaibigan. Dahil sa matagal na sila noong hindi nakakapag-inuman, niyaya naman siya nitong magsaya. Di naman yon tinutulan ni Facundo
gawa ng alam niyang minsan lang naman yung mangyari. Tsaka isa pa, wala din naman siyang pamilya, kaya may kalayaan siya pagdating sa oras. Sa kasagsagan ng kanilang pagsasaya, naging maayos naman ang lahat. Pero nung tumungtong na ang 6:00, doon na unti-unting nagbabago ang mga ganap sa sentro. Habang nagiinuman kasi ang kanilang grupo, meron siyang napansing isang matanda na pabalik-balik na naglalakad kasama yung anak netong merong sakit sa pag-iisip. Bagaman nabanggit niya na yon sa kanyang mga kasama, nakapagtatakang hindi nito pinapansin ang mga sinasabi niya. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ni Facundo ang mga pangyayaring yon, napilitan na siyang tumayo habang nagwiwika sa mga ito ng, "Seryoso kayo? Di nyo napapansin na matandang yon? Kung binilang nyo lang, nakasampung balik na yon dito. Tapatin nyo nga ako. Meron ba yung hinahanap rito?" Nang marinig naman yon ng mga kainuman niya, sapilitan naman siya nitong pinaupo habang pilit na tinatakpan ng kanyang bunganga. Sa pag-upo naman niya sa tabi ng malapit niyang kaibigan, pabulong naman yung sumagot sa kanya ng, "Alam namin ang sinasabi mo, pero huwag mo nang pansinin ang matandang yun. Oo, Facundo, aswang yun, pero hindi naman yun ang gagambala rito eh." Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman siyang tumayo para hintayin ang pagbalik ng matanda. Bagaman ipinaliwanag na sa kanya ang kasalukuyang nangyayari, sadyang hindi pa rin siya mapalagay-lagay, lalo pat nalaman niyang may naninirahang aswang pala sa kanilang lugar. Dala ng kanyang kalasingan, matyaga niya yung hinintay hanggang sa tuluyan niya na yung nasipat na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanila. Pagsilay naman niya rito, walang takot naman niyang hinarang ang daan habang tinatanong ito. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ang nilalang na yon habang nagsasabi ng, "Huwag mong sayangin ang buhay mo, iho. Importante ka sa lugar na ito. Paano na lang yung mga taong nirarasyonan mo ng panyawan kung mamamatay ka ng maaga?" Matapos naman yung marinig ni Facundo, walang kaabog-abog naman siyang lumapit sa matandang yon na para bang hindi man lang siya nakakaramdam ng takot. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding pagsusuka matapos niyang masipat sa mga mata nito yung buo niyang katawan na nakatayo ng pabaliktad. Dahil sa pangyayaring yon, dahan-dahan naman siyang napaatras, subalit hindi pa roon nakontento ang matanda. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong tinigalpos sa noo na siyang naging sanhi upang makaramdam siya ng matinding sakit sa kanyang sintido na mabilis na kumalat patungo sa kanyang dibdib at tiyan. Pagluhod naman noon ni Facundo, akala niya katapusan na niya noong mismong oras na yon. Subalit, bago pa man siya mawala ng wisyo, nagawa naman niyang mahawakan ang mutya ng panyawan. Sa isang iglap, naglaho ang lahat ng nararamdaman niya at kasabay nito ang unti-unting pagkahilo ng matanda. Maya-maya pa, narinig na niyang umiyak ang anak nito hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na ring bumagsak sa lupa ang matandang nakahawak sa batang yon. Ilang beses pa nitong sinubukang pangibabawan ang mga nararamdaman nito, pero hindi niya na yun kinaya. Ilang minuto pa ang dumaan, lahat ng mga kinain nito, sapilitan nitong sinuka. Nanginginig na rin ang buo nitong katawan at panay dilat na rin ang kanyang mga mata.
Sa sobrang bigat ng nararamdaman ng matandang yon, halos ang tanging nagawa na lamang nito ay ang tumitig sa kanya. Hindi naglaon nang makatayo na si Facundo sa harapan nito. Lahat ng mga kainuman niyang nakasaksi ay halos hindi makapaniwala. Sa pagtitigan naman nila ng matanda, agad naman siya nitong inihipan ng sumpa. Subalit matapos niya yung gawin, para yung rebueltang bumalik sa katawan nito nang humigit sa 10 ulit ang bisa. Matapos ang pangyayari, yun na rin ang naging daan para tuluyang yung bawian ng buhay. Nang mamatay na ang matanda, dali-dali namang kumaripas ng takbo ang anak nito. Sila Facundo naman noon, pinagtulungang hilahin patungong Talahiban ang naiwang bangkay. Pagbalik naman nila sa kanilang pag-iinuman, para bang wala man lang nangyari. Sa paglipas pa ng mga sumunod na araw, nagpatuloy ang kanyang pangunguha ng panyawan sa mga bundok. Ang mga nangyari noong mga nagdaang linggo, kumalat sa mga nilalang na napapadaan sa kanilang baryo, kaya na may hindi na yon nangahas pa na manginain sa lugar nila. Karamihan tinuturing na rebuelta ang abilidad ni Facundo. Pero naniniwala siya, isa yung balik sumpa sa pamamagitan ng lason ng mutya ng panyawan. Dahil na rin sa ganoon niyang karga, kaya na may sa paglipas pa ng mga taon, naging isang ganap na siyang albularyo sa lugar nila. Tanging si Facundo lamang ang nag-iisang albularyo sa lugar na yon na hindi gumagamit ng mga buhay na salita. Upang maalis na rin sa kanilang mga kababaryo ang takot laban sa mga aswang, pilit niyang itinaboy ang mga ito, gamit-gamit ang kanyang sariling lakas at kakayahan. Awa naman ng Diyos, nagtagumpay itong si Facundo. Ang naging kapalit nga lang ay yung pagkabalda ng kanyang buong katawan. Magmula noong wala na siyang pakinabang, iniwan na siya ng lahat. Mabuti na lang, meron siyang isang kadugong nagmalasakit sa kanya. Yon ang kanyang naging tulay para maipagpatuloy ang kanyang buhay. Kapalit ng masalimuot na nangyari sa kanya ay ang pag-iwan naman niya sa larangan ng panggagamot. Akala nung iba na wala na ang abilidad niya, pero lingid sa kaalaman nito na hanggang sa pagtanda niya, pagmamay-ari niya pa rin ang mutya ng panyawan. Okay, yung opinion ko sa dulo na lang para sabay na. Talon na kaagad tayo para sa pangalawang kwento. Pasok. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Teodor. Taong 1958. Picani, Lanao del Norte. Hindi na bago ang kwento ng kababalaghan sa Picani. Dahil sa marami doong tao ang naniniwala sa lakas at kapangyarihan ng mga agimat at mutya, marami ang nag-asam na magkaroon ng basbas at biyaya. Tandang-tanda pa ni Teodor na noong mga panahong yon, tuwing papasapit ang Biyernes Santo, meron ng mangilang-ilang katulad niya ang maaga pang nagtitipon sa sentro ng baryo para mag-usap-usap. Bagaman hindi niya alam kung ano ang pinag-uusapan ng mga ito, nasisiguro niyang parte ng pinag-uusapan ng mga taong yon ang tungkol sa isang kuwebang natuklasan nila sa ilalim ng dagat. Walang nakakaalam kung ano nasa loob nito. Gawa ng ni isa sa kanila, hindi pa doon naglakas ng loob na pumasok.
Ayon kasi sa mga matatandang kanilang kakilala na ang mga ganoong lugar, hindi na umiiral ang presensya ng Panginoon. Sa madaling salita, tahanan yun doon ng iba't ibang uri ng nilalang na halos hindi pangkaraniwang nabubuhay sa mundo. Dahil sa ganoong kwento, marami sa kanila ang umiwas. Sa halip, pinili na lamang na humanap ng mga mutya sa mga bundok at kapatagan. Pero itong si Teodor, kakaiba ang pamamaraan ng pag-iisip. Nasa paniniwala niya na kapag ang isang lugar ay mapanganib at pinagmumula ng maraming kababalaghan at istorya, paniguradong meron doong nagtatagong kayamanan. Sino man ang makakuha nito, merong bukod tanging lakas at paninindigan na wala ang iilan. Itong mga panahong ito, kasalukuyan na silang naghahanda para sa paparating na Biyernes Santo. Sa baryo noon nila Teodor sa Picani, nasa humigit 10 antingero na ang naghahanda para sa gagawin nitong paghahanap ng mga mutya. Bawat isa sa mga antingerong yon, walang ibang pinagsasabihan ukol sa mga lugar na balak nilang puntahan. Nang masipat naman ni Teodor ang ginagawa ng mga ito, dali-dali naman siya doong lumapit para magtanong. Nais niya kasi noong kumalap ng impormasyon ukol sa mga bukod tanging mutya na maaari niyang makita. Matapos namang marinig ng matanda niyang kakilala ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, Marami namang malalakas na mutya, Teodor. Alam mo, nasa tao na lang yan kung hanggang saan naabot ang kanyang pananampalataya. Kung ako sa'yo, kumuha ka muna ng mga simple. Mas simple, mas maluwag sa pakiramdam. Ito ang tatandaan mo, ang mga mutyang bihirang makuha, nagtataglayan ng mga malalalim na responsibilidad. Konting pagkakamali lang sa konsagra at mga pagkaing dasal, kayang-kaya ka na niyang iwan. Huwag mo sanang kakalimutan, hindi nanananahan ang mga gabay ng malalakas na mutya sa iisang tao lang. Sila ang mga nilalang na independe at hindi nangangailangan ng taong magiging pabigat sa kanila. Gumising ka na sa katotohanan. Kagaya ko, isa ka lang ding hamak na antingero. Nang marinig naman ni Teodor ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang nagsasawalang imik. Hindi naglaon. Pag-alis naman ng matanda, dali-dali naman siyang umuwi upang ipagpatuloy ang kanyang pananaliksik sa mga gamit na nais niyang matangan. Kahit anong gawin noong paghahanap ni Teodor, iisang bagay lang ang nais gawin ng kanyang wisyo at yon ay pumasok sa kuweba na nasa ilalim ng dagat. Lingid kasi sa kaalaman ng karamihan, marami na pala siyang nakikita sa kanyang panaginip na merong kinalaman sa lugar na yon. Naniniwala siya na sa likod ng yungib na yon, nagtatago ang isa pang mundo kung saan maaari siyang manatili ng ilang minuto para maghanap ng mga mutya. Kahit aminado siyang wala yung patunay, hindi niya pa rin kayang talikuran na yun talaga ang sinasabi ng kanyang wisyo. Sa pagsapit naman ng Lunes, nakahanda na ang lahat ng kanyang kakilala. Ilang araw pa ang dumaan, kanya-kanya ng tahak ang mga ito patungo sa mga lugar na nais nilang puntahan. Si Teodor naman noon, pasimpleng tumungo sa dalampasigan para ihanda na ang kanyang bangka. Hindi pa man siya nakakaalis sa pangpang, pansin na niya ang tila bang pagkumpulan sa langit ng mga itim na ulap. Nako, parang uulan pa yata.
Wika ni Teodor sa kanyang isip. Matapos nun, nagpatuloy pa rin siya sa pagsagwan hanggang sa hindi naglaon, napansin niyang malayo na siya sa kanilang baryo. Kalahating oras pa ang lumipas, unti-unti na rin niyang sinasalubong ang malalakas na paghampas ng alon na parabang yun na ang nagiging signos niya na umatras. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, nagpatuloy pa rin siya hanggang sa marating na niya ang lugar kung saan naroon ang yungib. Maya-maya pa, pagbaba naman niya ng angkla, dali-dali naman siyang lumusong sa tubig upang hanapin ang mutsyang nais niyang makuha. Ayon sa kanya, halos ilang talampakan ang lalim ng lugar na yon, pero hindi siya doon nagpatinag. Magaling naman kasing maninisid itong si Teodor, kung kaya't kampante siyang mararating niya ang lupang kinaroroonan ng yungib. 2 minuto pa ang dumaan nang masipat na niya ang lupain sa ilalim ng dagat. Dali-dali naman niyang tinahak ang isang madilim na parte nito kung saan may isang maliit na lansya roon ang nakalubog. Sa pagdating naman niya sa bukana ng yungib, unang sumalubong sa kanya ay yung nakakatakot na tunog na nagmumula rito. Dahil sa pangyayaring yon, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng takot. Ngunit kahit gusto niya na noong umatras, pilit niya pa ring ipinagpatuloy ang kanyang napagplanuhan. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinasok ang bukana nito kung saan ang una niya doong naramdaman ay yung napakaraming halamang dagat. Kakahawi niya nito, nakalimutan na niyang makaramdam ng kawalan ng hininga. Ayon kay Teodor na, base sa pagkakatanda niya, umabot siya ng 20 minuto kakahawi ng mga halamang yon. Pagsilay naman niya sa pinakadulong bahagi nito, doon niya nasipat ang isang kulay puting liwanag at pag-ahon naman niya, tumambad sa kanya ang mga halamang merong nagliliwanag na mga bulaklak. Hindi niya mawari kung anong lugar na ang kanyang narating, pero nasisiguro niya kakaiba yon sa lahat ng lugar na kanyang nasilayan sa ilalim ng dagat. Maya-maya pa, nang makaahon na siya, unti-unti na niyang naaaninag ang buong paligid. Bahala na kayo kung maniwala kayo o hindi. Pero ang nakita ni Teodor sa lugar na yon, isang sinaunang gusali na unti-unting gumuguho sa paglipas ng panahon. Marami ring mga ukit ang mga pundasyon nito na parang isa yung paalala na may minsang sibilisasyon doong nanirahan na hindi na itala sa kasaysayan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, wala naman siyang ibang nasipat kundi ang iilan sa mga sinaunang gamit. May nasipat siya doong gininto ang banga, mga gintong kasuotan, at higit sa lahat, yung 2 baryang halos ilang dekada din niyang pinanghawakan. Dahil sa alam ni Teodor na hindi niya madadala ang lahat ng kayamanang yon sa itaas, napilitan na lamang siyang kumuha ng iilan sa mga gintong barya. Pagsilid naman niya nito sa kanyang bulsa, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad hanggang sa meron na siyang napasok na isang silid. Sa lahat ng sulok na narating niya sa lugar na yon, ito lamang ang pinakabukod tangi sa lahat. Bukod sa mga gininto ang pinturang nagbibigay buhay sa mga dingding nito, marami rin siya doong nasisilayang mga pamamaraan ng ritual ng mga sinaunang tao. Nagkalat din sa paligid ang iba't ibang uri ng sandata, kagaya ng mga gulok, sibat, kampilan, at iba pa. Sa pinakadulo rin itong bahagi, doon niya nasipat ang isang altar na walang patid ang pagdaloy doon ng tubig. Sa magkabilang gilid nito, merong nakaupong 2 estatwa ng babae
na merong hawak-hawak na banga. Pumapasok sa mga banga na yon ang mga umaapaw na tubig na siya namang dumadaloy patungo sa pangpang ng lagusan. Matapos naman yung masilayan ni Theodore, doon na niya naramdaman ang dahan-dahang pagpintig ng kanyang puso. Paglapit naman niya sa altar na yon, wala siyang ibang nakita maliban sa isang maliit na orasan na merong mga nakadikit na korales. Nakalubog kasi yon sa tubig alat, kaya na may halos baluti na ito ng napakaraming laman dagat. Kaya niya nasabing parang orasan yon ay dahil sa 5 kamay na naroon sa gitna nito na dahan-dahang umiikot buhat sa pagdaloy ng tubig. Paglalarawan niya sa bagay na yon, gakamaulang ang laki nito. Bilugan yon at manipis na parang abo ang kulay. Marami rin yung ukit sa likuran nitong bahagi at meron yung iilang bakal na nakadikit na parang isa yung palawit na kwintas. Dagdag pa ni Theodore na napakagaan din ang bagay na yon na halos hindi niya maramdaman na hinahawakan na pala niya ito. Pagpasok naman niya nito sa loob ng kanyang bulsa, yung 2 estatwang kanyang nakita ay bigla na lamang gumuho. Unti-unti na rin siyang nakaramdam ng mga mahihinang lindol, kaya na may minabuti na niyang lumabas sa silid na kanyang kinaroroonan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makabalik na siya sa lugar na kanyang dinaanan, laking gulat na lamang niya nang may masipat siya doong 2 nilalang na nagbabantay. Bagaman parang sa tao ang anyo nito, mariing naniniwala noon si Theodore na hindi yon kagaya niya. Maliban kasi sa mga berdeng kaliskis nito sa katawan, meron din yung napakalaking bunganga na may maraming nagsisiusli ang mga pangil. Lumuluwa rin ang kulay asul nitong mga mata na may hahalin tulad mo naman sa mata ng isang batong isda. Pagsilay naman ng mga nilalang na yon sa kanya, walang habas naman siya nitong sinunggaban, kung kaya't napilitan na siya noong umatras. Pagpasok niya sa isang maliit na butas, halos maglaho na yung takot at kaba niya buhat sa mga nangyari. Hindi na rin niya noon naisip na makakaligtas pa siya dahil sapat na ang sitwasyong yon upang magawa niyang malaman kung ano ang mangyayari sa buhay niya. Maya-maya pa, nang mapagtanto ni Theodore na wala na siyang magagawa, tumulo na lamang ang kanyang luha habang taus-pusong inaalala yung mga taong malapit sa kanya. Nang magawa na niyang matanggap ang lahat, muli niyang hinawakan ang bagay na kanyang nakuha sa una at huling pagkakataon. Subalit, paghawak naman niya sa mga kamay na nasa gitna ng bato, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang marinig ang napakagandang tinig sa kanyang isipan. Iatras mo pabalik ang mga kamay na yan. Sa ganoong paraan, makakasilay ka ng panibagong pag-asa sa iyong buhay. Magpatuloy ka. Ito pa lamang ang simula. Wika ng nilalang na yon. Dala naman ang depresyon ni Theodore. Agad naman niyang sinunod ang tinig at kasabay nito ang pagsilay niya sa 2 nilalang na bigla na lamang tumanda. Isang pihit pa, naging kalansay na yon sa harapan niya. Matapos ang mga pangyayari, napilitan na siyang lumabas habang hawak-hawak ang bagay na kanyang nakuha. Sakto lang noon ang pagsisid ni Theodore nang makarinig siya ng napakalakas na dagungdong na nagmumula sa pinakaloob nito. Lahat din ng liwanag sa lugar na yon, unti-unting naglaho, hudyat na tuluyan na yung gumuho.
10 minuto pa ang dumaan. Awa naman ng Diyos, nakabalik na siya sa kanyang bangka. Kahit napakalakas ng ulan, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagsagwan hanggang sa nakabalik na siya sa baryo nila. Maya-maya pa, nang maitabi na niya ang sinakyan niyang bangka, dali-dali naman siyang pumanhik sa kanyang bahay para magpahinga. Lumipas ang araw ng Biyernes Santo, marami na sa mga kakilala niya ang masayang nag-uusap-usap ukol sa mga kargang nakuha nito. Base sa mga istoryang kanyang napakinggan, kalimitan sa mga nakuhang mutya ng mga kaibigan niya ay pawang may kaugnayan sa bundok at kagubatan. Hindi naman niya yun gaanong pinagtuunan ng pansin, gawa ng siya ang uri ng tao na hindi nangingialam sa buhay ng iba. Isang hapon, habang nag-aayos siya noon ng lambat, napadaan naman yung isang matandang antingero na palagi niyang nakakausap ukol sa hiwagang dulot ng kuwebang nasa ilalim ng dagat. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman yung pumasok sa loob ng kanyang bahay na para bang meron yung pakay. Pagtayo nito sa kanyang harapan, napangiti lang naman ang matandang yon habang nagwiwika sa kanya ng, Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakita kitang napakasigla. Parang ang saya mo naman, Theodore. Ano ba ang pinagmumula ng kasiyahan mo? Babae ba? O mutya? Nang marinig naman ni Theodore ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot sa kaibigan niyang yunang, Siyempre ho, mutya. Ano pa bang makakapagpasaya sa ating mga antingero? Saka na ho ako magpapamilya kung kaya ko ng buhayin ng sarili ko. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, marami namang naitanong sa kanya ang matanda na siya namang pilit niyang tinutulang sagutin. Ayon sa kanya, mas mainam na magsawalang imik upang hindi magkamali. Dagdag pa ni Theodore na hindi likas sa kanyang ugali na ilahad kung anong meron siya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, pinili naman itong ibaling sa ibang bagay ang paksa ng kanilang pinag-uusapan. Maya-maya pa, nang wala nang sasabihin ng matanda, dali-dali naman yung nagpaalam habang nagwiwika ng, May magaganap na tagisan ng karga sa Biyernes. Kung gusto mong matuto, pumunta ka. Kasabay ng pagwika nito ay ang tahimik naman itong paglisan sa kanyang tahanan. Hindi naman pinansin ni Theodore ang sinabi ng matanda. Sa kadahilan ng unang-una, wala naman siyang pakialam sa ganoong uri ng pagdiriwang. Ilang araw pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanyang pangkaraniwang buhay. Subalit habang patagal ng patagal na tinatangan niya ang mutyang yon, may mga bagay siyang napapansing kakaiba sa paligid niya. Noong una, inakala niyang nagkataon lang ang lahat, pero hindi naglaon, siya na mismo ang nagkumpirma na isa yung seryosong banta sa buhay niya. Ayon sa salaysay ni Theodore, na tuwing sumasapit noon ang hapon, may mga magsasaka siyang nasisipat na dumaraan sa harapan ng bahay niya. Wala naman doong kakaiba. Ang ipinagtataka niya lang, sa ilang dekada na niyang pamamahay sa lugar, bakit ngayon lang yun doon dumaan? Ang labis niya pa noong ikinabahala, hindi naninirahan sa baryo nila ang mga panauhing yun. Bukod sa mga bago nitong itsura, may napapansin din siya doong kakaibang presensya. Isang gabi, habang nagpapahinga na itong si Theodore, bahagya naman siya noong nagising
matapos siyang makarinig ng mga mahihinang pagtawag. Akala niya mga kakilala niya lang yon, kaya na may dali-dali siyang pumanhik sa entradang pintuan ng kanyang bahay para silipin ng mga ito sa isang maliit na siwang. Pagbungad naman ng kanyang paningin sa labas, doon tumambad sa kanya ang iilang mga nilalang na merong mapupulang mga mata. Tao pa naman ang itsura nito pero kakaiba na yon para sa kanya. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman niyang hinawakan ang kanyang mutya habang kampanteng binubuksan ang pintuan ng kanyang tahanan. Pagsilay naman sa kanya ng mga nilalang, dali-dali naman yung nagsilapit habang mahinahong nagtatanong sa kanya ang isa sa mga ito. "Manoy Teodor, pasensya na ho sa istorbo. Meron ba kayong pako at martilyo dyan? Yung kangga kasi ng kalabaw namin kumalas. Hindi kami nito makakauwi kung hindi namin ito maaayos." Wika ng isa sa mga nilalang. "Bakit? Hindi nyo ba magagawa niya ng paraan? Gamit ang bato, hindi naman kaya'y baging? Ang lalim na ng gabi. Nangiistorbo pa kayo. Tapatin nyo nga ako. Yan ba talaga ang pakay ninyo? Huwag nyo akong paikutin. Sipat na sipat ko ang masasamang budhihin ninyo." Paninindak na sagot naman ni Teodor sa mga ito. Pagkarinig naman ng mga nilalang sa kanyang sinabi, bigla naman yung nagsiangil at kasabay nito ang mabilis nilang pagpapalit anyo. Sa isang kisap mata, bumungad kay Teodor ang napakapangit na anyo ng mga nilalang na yon na siya namang naging sanhi upang ihanda na niya ang kanyang mutya. Pagsilay naman niya sa isa sa mga ito, napapasunggab na, agad naman niyang pinihit ang isang kamay ng tangan niya dahilan para lumupaypay ang buong katawan nito. Gayunpaman, kahit nagawa na niyang matanda ang kabuoang wangis ng nilalang, pilit pa rin yung naglakad papalapit sa kanya. Nang dumating na sa puntong wala na siyang pagpipilian, muli niyang pinihit ang isa pang kamay ng kanyang mutya at kasabay nito ang mabilis na pagkaagnas ng itaas na bahagi ng katawan ng nilalang na yon. Sa pagbagsak naman ito sa lupa, lahat ng kasama nito ay halos hindi na makatingin sa kanya ng diretsyo. Pagsilay naman ni Teodor sa mga kasama nitong animoy na sisindak na sa kanyang ginawa, masaya naman niya yung inanyayahan na lumapit. Dagdag pa niya na, hindi niya pag-aanong nauunawaan ang kapangyarihan ng kanyang mutya, kaya naman mas mainam na magkaroon siya ng mga kalabang maaari niyang mapag-ensayuhan. Pagkarinig naman ng mga aswang sa kanyang sinabi, sabay-sabay naman yung nagsilusob kung kaya't wala nang nagawa si Teodor kundi ang pihitin ang lahat ng kamay ng kanyang mutya. Sa isang kisap mata, parang naglahong abo na lamang ang mga nilalang na yon na parang ni minsan hindi man lang ito umiral. Matapos naman niya itong gawin, doon na niya unti-unting naunawaan ang bukod tangi nitong kakayahan. Dahil sa meron niyong kinalaman sa oras, lahat naman ang naisip niyang eksperimento, ginawa niya rito. Kapag pinipihit niya papadiretso ang mga kamay ng mutyang yon, napapabilis ang lahat ng bagay na kanyang naiisip. Halimbawa sa mga halaman, mabilis na pamumukadkad ang nangyayari sa mga bulaklak nito tuwing pinipihit niya yon ng diretsyo. Subalit kapag pinipihit niya yon papaatras, mabilis na nalalanta ang mga tanim na yon. Hindi lang yon, saklaw din ng abilidad ng kanyang tangan ang anumang uri ng mutya na may mahihinang abilidad. Ang hindi lang kaya nitong maapektuhan ay yung mga mutyang may matataas din na kapangyarihan. Ayon nga sa mga kasama niyang albularyo na ang dinadala niya noong abilidad, isang mainam na pamantayan ng kanilang mga karga.
Kapag nalusaw kasi sa harapan ni Theodore ang kanilang mga mutya, isa lang ang ibig sabihin nun. Sa paglipas pa ng mga taon, marami na siyang pinasukong tribo ng mga mambabarang at aswang. Sa kabuuan ng Lanao, isa siya sa mga kinakatakutan doong antingero. Nang magkaedad na siya, ginamit niya ang kanyang sariling mutya upang pagbatain ang lahat ng mahalagang sistema na nasa loob ng katawan niya. Dahil sa ginawa niyang yon, umabot na lamang siya ng 80 na hindi man lang nagkakasakit ng malubha. Magpahanggang sa ngayon, Pinuno, nabubuhay pa rin sa isang liblib na lugar sa Mindanao, itong si Theodore. Hindi ko nasasabihin sa inyo ang kanyang eksaktong kinaroroonan. Ayaw niya kasing sabihin eh. Hanggang dito na lang ang kanyang kwento. Naway, isa din kayo sa mga namangha sa kwento ni Theodore at ang mutya nitong pang-immortal. Okay. Opinion ko sa dalawang kwento. Doon muna tayo sa una, yung mutya ng Panyawan. Yung pala yung ibang term ng makabuhay, no? Panyawan. Tsaka first time ko lang rin makarinig na meron palang mutya yung makabuhay. So, ibig sabihin, talagang literal na pangontra to sa mga aswang. Kasi, alam ko, karamihan sa inyo, lalo na yung mga OG subscribers natin, alam na alam kung ano yan talagang pinakamabisang pangontra sa mga aswang. Yun nga, yung dahon o ugat ng makabuhay. Basta, kung ano yung bumubuo sa makabuhay, yun talaga yung pinakapangontra sa mga aswang. Tapos, ang malupit nito, meron pang mutya. Diba? So, di ko lang magets kung bakit ang konti ng sinabi nilang bisa ng mutsyang yun. Di tulad ng ibang kwento natin na tungkol sa mga mutya, mas more on hina-highlights nila kung ano yung mga bisa ng mutya, diba? Dito, parang ilang eksena lang na sinubukan niya yung gamit na yun. Tapos, ganoon na, natapos na lang kaagad yung kwento. Ito yung hirap kapag yung mga kwento natin mga 30 minute or maiksi lang. Talagang, alam nyo yun, well, mahaba na yung 30 minutes. Pero kasi, parang sobrang kulang na kulang tayo sa detalye. Diba? Lalo na ito, first time, alam ko karamihan sa inyo, first time na narinig to, na meron pala yung mutya ng makabuhay. Diba? So, yun lang, para sa akin dun sa unang kwento, sobrang bitin na bitin ako dun. Maganda sana kahit 3 episodes lang para mas lalong na highlights yung tungkol dun sa mutya nga ng makabuhay. Pasok naman tayo sa pangalawa nating kwento. Mutya na parang magtatanga nito mga immortal sa kwento ni Theodore. Sobrang ganda nitong kwento na to. Isipin mo, no? May point naman yung sinabi sa kanya nung antingero. Na bago niya kunin yung mutya, yung matandang kaibigan niya. Na kalakip ng malalakas na mutya na talagang sobrang weirdo na pakinggan kung tutuusin kasi wala nga binanggit ko anong pangalan ng mutya Basta ang sabi lang, nakuha yun ni Theodore sa ilalim. Tsaka isipin niyo napakatagal sumisid ni Theodore, 20 minutes. Di ba? So hindi ko alam kung doon pa lang sa part na yun sinusuportahan na siya ng mutya. O hindi ko kasi masabing sobrang skills yun kasi ako nagda-dive ako. So alam ko yung limit ko sa pagda-dive. Parang wala pa yata akong 3 o 4 na minuto sa ilalim. Hapong-hapo na ako nun. Pero kay Theodore, 20 minutes, hinahawi pa yung mga halamang dagat. Ganong katagal si Theodore sa ilalim. So, siguro may tulong na yun ng gabay niya o tinadhanang gawin yun ng Diyos sa kanya para makuha niya yung mutya na nasa ilalim nga ng dagat. Ang angas ng mutya na yun, isipin ninyo, meron kang control sa oras. Diba? Sinong may ayaw nun? Kung gusto mong pabilisin yung eksenang nangyayari sa buhay mo, pipihiti mo lang yung pakanan. Diba? Tama? Pakanan yung kamay ng mutya mo tapos bibilis na yung pangyayari. Kung gusto mo naman pabagalin, pwede mong patrasin. Ang tanong, pwede kang rewind. Diba? Kunyari, nangyari na yung ganitong eksena, gusto mong balikan kasi meron kang aayusin. Pwede kaya? Ako feeling ko hindi. Kasi may limitasyon yan Ang nakakatakot lang dito, anong balik at anong singil nun kay Theodore. Pero feeling ko wala naman kasi hanggang ngayon raw, nabubuhay pa So, isipin mo, umabot na siya ng 80 years old. Wala siyang kahit na anong sakit kasi nga, pinapabata niya yung loob ng sistema niya.
Siguro yung itsura niya, sobrang tanda na, pero yung loob nun, parang siguro, laman loob yun ng mga 16, 17 years old. Sobrang lakas nun, di ba? So, hindi natin masasabi kung may rebuelta ba yun. Di tulad nung unang mutya, may rebuelta eh. Kasi parang nagkaroon din ng sakit yung bida natin dun eh, no? Yung ending. Ako, yun lang yung nakita ko sa mga kwento na yun. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.